Congratulations brother Jolito Daig and team sa kadaogan sa friendly dialogue batok sa CFD Talimbong Group. Usa ka pasipala sa, sa Dios ang ilang pag-angkon nga dili Biblia ang sukaranan sa kamatuoran. Okay, uh, di talaga na move on itong mga Seventh-day Adventist mga kapatid. No? Uh, Dinawag tayo tapos na dibati na mandaraya daw, daming nagsabi na dinaya ang dibati. Oh. Di, walang pagkakaiba sa debate na ganap namin sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo, dinaya din sila daw sa mga Muslim din na nakaharap ko si Ustads eh uh, di dinaya din daw umano. Oh. At Si SDI Pastor Israel Villaber, ayon sa kaniya, ito, mga kapatid, ito ang kaniyang post. Kung hindi umano na sagot ni Talibong ang cross-examination ni Strongman Alado, karapat dapat ba na maghamon si Talibong kay Pastor Bacalaris? Mali ka naman dito, Pastor. Hindi ako naghamon tinanggap ko ang hamon sa kasama mong pastor na miyembro ng air supply. Napakahangin kasi. Tatalakayan natin ito mga kapatid. Samahan niyo ako. Kumusta sa lahat at mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming? Muli ito ng lingkod na Talibong at inaniyahan natin ang ating mga suking taga-subaybay. Huwag kalimutan na pindutin ang like. Huwag din kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan. Mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat at mga kapatid na sumusubaybay? Una, daming mga nag-comment mga kapatid na Seventy day Adventist na dinaya daw umano si Julito at si Alado sa debate. At ayo naman sa isang pastor na si Israel Villaber di daw na sagot yung mga katanungan ni Strongman Alado. Well, free naman, libre naman na magpantasya, di po ba? Pero, di ba nila naisip, bakit kaya may 7th Day Adventist pagkatapos sa debate na nagpahayag na bumalik sa simbahang katoliko? At, uh, ito ba ang sabi ng isang Seventh Day Adventist. Congratulations Brother Jolito Daig and team sa kadaogan sa Friendly Dialogue Batok sa CFD Talimbong Group. Usa ka sa, sa Dios ang ilang pag-angkon nga dili Biblia ang sukaranan sa kamatuoran. Kaya nga tinanong natin dahil para sa inyo Biblia ang haligi at suhay ng katotohanan. Asan niyan mabasa? Eh di po ba sinagot ba yan ni eh? Alado? Eh, ibalik natin mga kapatid. Ang sabi din ng mga 70 Adventists, na namin yung twenty uh, 27 fundamental doctrines. Wala namang mabasa na Roman Catholic ang haligi at suhay ng katotohanan. Nako? nakalimutan nyo ba yung sabi nila Egg? Anong sabi ni Laeg? Pagpatunayan ang isang paksa, anong sabi niya? Inggo dunay. gipasabot. Kaya basing mangutana siya, mabasa ba? Kaya kinira dibati, mabasa ba? Litra po litra sa Daniel City 25. O, si? Kung ang argumento nila dahil di mabasa litra po litra, eh, lalo nang nangangamuti ang kanilang ikalawang paksa kung saan si Bro Jando Alabado Ah, pinagtutulungan ng tatlo. No, oh, pero, mamaya lang, tatalakayan natin. At hindi yan. Na, sa panahon ni Bro Jando, eto ha, ah, si uh, ah, si Gundeno, na booking pa, o? Oh? Oh, so, ah, ah, ah. so ginamit niya ang Catholic Faith Defender Journal ni Bro Socrates Fernandez, may binasa siya dito. Oh, so huwag kayong magingay. Oh, babasahin ni Segundeno. Si oh, isang malaking kamalian ang nagawa ng Iglesia Katolika sa kasaysayan, mao ang nakakatakot na pagpatay sa mga erehe na hindi tumanggap sa kaniyang mga aral. Oh, so ito ang katunayan na ang Iglesia Katolika hindi tunay na Iglesia ni Kristo. No, kaya sabi ko, ang binasa niya, yung tanong ng ibang sekta, sinagot yan ni Bro Sok. Kaya, nahuli dito. Oh, oh, sino daw umano ang nagsabi? Sino daw ang nagsabi? Si Bro Socrates Fernandez ang nagsabi. Nako, ganito talaga ang mga Seventy Adventists. Sila ang mahilig magawa ng mga pandaraya sa mga aklat. Pagkatapos, it, ha? dito sa atin, eh, uh, e, itatapo na, di, dinaya sila. Okay, ito ha. Oh, si Brad Socrates Fernandez daw, nang ginamit niya it ito sa debate, di daw tinapos ni Bro Socrates Fernandez yung debate kung saan kaharap niya si Segundino si ang ang hangin ano? Uh uh si uh, uh uh eh di debate, di debate ang nangyari sa inyo Sigundino. Ang nangyari question and answer. Dahil kung debate yan, di pwede na aalis si Bro Socrates Fernandez.

ano oh, so merong karugtong. Sabi ni Bro Jando, ito ang karugtong. Ito ang sagot sa katanungan. So ang ginawa nitong Seventh Day Adventist, binasa lang niya ang tanong at iginiit na pahayag official na pahayag ni Brad Socrates Fernandez daw. Yung tanong na yan, pero ang sagot iniwasan. Oh, booking dito si Sigundino, no? Booking dito. Kaya sa mga nagsabi, di man nabasa sa uh, aklat na 27 Fundamental Doctrines, walang pagkakaiba 'yan sa aklat na What People Need uh, to know. 27 major teachings mga kabatid. Pero ano ang sabi ni Laeg? Pag magpatunay ng isang paksa, godunay dunay gipasabot. Kay basing mangutana siya magbasa ba kay kinira bang debate mingrig ba? letra po litra sa dan. Dito, si, sinabi niya, hindi, hey, na mabasa letra po letra. O, dapat unawain natin. Ngayon, sa sa paksa kung saan ako ang nagtindig para patunayan na ang Iglesia, ang Santa Iglesia Apostolica Katolika Romana ay siyang halige at suhay, pillar and foundation of truth. Kaya nga, sa English, ba, resolved that the One Holy Catholic Apostolic Roman Church is the ha, pillar and foundation of truth. E ano po ba yung resolved? Ayon sa Webster's uh, Dictionary sa pahina 1072 mga kapatid, Ito mabasa, resolved? to analyze, to make clear, to explain or solve. Yun po ang resolve. Kaya ginamit natin ang mga referensya. Of course, ginamit natin ang Biblia sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Upang kung hindi man ako makarating agad, ay malaman mo kung ano ang dapat maging ugali ng mga tao sa sambayanan ng Diyos na buhay, ang iglesia na haligi at saligan ng katotohanan. So, kaya nga, tinanong natin, kahit saan na, ha? So, batay sa mabasa, ano ang, Mabasa natin, iglesia o biblia ang haligi at saliga ng katotohanan kahit sa iba't ibang salin. The Living Bible sa English Standard uh, Version, mga kapatid. No? So, makita natin dito na, oh, iyon. The Church talaga, the pillar and ground of the truth at itong sinabi sa biblia na the church is the ground and pillar of the truth ginamit natin ang kanilang ganilang fundamental doctrine no ano ba ang mabasa sa naturang aklat. Ito. Sa pahina 140, the church as the pillar and foundation of truth. Oh. So, ngayon, wala daw umanong mabasang Catholic tinututulan ba nila yung ginamit natin dahil ginamit natin ang paraphrase? Halimbawa, itong paraphrase na ito sa Unang Timotio, tinututulan itong mga kapatid na ang mabasa natin. The whole Catholic Church is the pillar and ground of truth. And those officers and governors, it is truth preached and practiced which belongs the promise of indefectibility. O oh, so, nasa paraphrase yan, an anonation, mga kapatid, anonated Bible. Dahil gusto sila letra for letra. At hindi yan salin ng katoliko, kundi salin yan ng protestante at ano ang simbahan na binanggit dahil gusto nila letra por letra sa etong e and familiar ex ah, familiar uh, explanation by way of paraphrase sa John chapter 13 verse 16 dahil gusto sila letra por letra thereof shall be united into one body of the church where you, so as Jews and Gentiles, shall make up one holy Catholic Church under me their only head. O oh, di ba? Ngayon, yung dalawa, si Alado at si si Alado at si Julito, tinututulan ba nila yung ginamit ko? Hindi. Kahit na yung ministry magazine dahil sabi ng kanilang aklat What People Need to Know The Church as the Pillar and Foundation of Truth Ang sabi naman ni believer eh ang nilagay yan as pillar and foundation dahil as pillar and foundation hindi talaga eh, paano yung mabasa natin na sa Biblia the church walang as, pillar and foundation. Kaya ginamit natin ang kanilang ministry magazine, ano ba ang totoong iglesia? Ito, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church, established by Christ and His Apostles, continued to the time of Constantine. Oh. So, ang tanong, kung itong binanggit dito na nagpatuloy sa panahon yung tinatawag na Apostolic Ancient Catholic Universal Church, mabasa ba na yon ay tinatawag na tinatawag na Roman Catholic Church? Ito, sa isa nilang magasin. Ito sa isa nilang magasin. The Ancient Catholic Church, which later became the Roman Catholic Church. Kaya ginamit natin ang Biblia at mismo ang kanilang referensya. Pero itong mga referensyang ito, di nila giniba. No? Ginamit natin ang kanilang aklat. Pero tinututulan pati aklat. Tuloy natin ha. Ah. Ito ang party sa question and answer. Bro Windel, go ahead. Una nga uh, punto sa pangutana. Giga oh, ito. Mo ang world history ni Gregorio Saide nga giusab sa page sa world history by Gregorio Saide Philippine edition page uh, 123 kinsa ang founder sa katoliko nga gisopak nimo objection moderator objection oh point. ito ang kinatatakutan ni Bacalares dahil pag debate umano may objection oh di sino pa nagpanay objection dito Di po ba ang SDE dahil ginamit niya para tutulan ang paksa ginamit niya ang aklat ni ni Saide, Gregorio Saide, na ang katoliko may mga binagong aral o mano. Fundamentally the same. Totoo naman na may binago. Bakit? Halimbawa, yung Biblia. Sa panahon ba ng mga apostolis, meron bang Biblia sila? Lalo na King James Version sa protestante. May King James Version ba? May yung kasulatan ba na ginamit? Meron bang chapters and verses? Meron ba silang Gregorian calendar na uh, inilabas sa pamamagitan ni Pope Gregory XIII, kinopya naman ang mga 70 Adventists ngayon. Oh. So, fundamentally the same. So ito, ah, ang tanong, ginamit mo yung aklat na yan para tutulan ang paksa, batay sa aklat, sino ang nagtatag sa simbahang katoliko na tinututulan mo? Wala, may nagdibati o... Of... Oh, so, objection daw, dahil wala daw kami magdebate kung sino ang founder. Ang among sukaranan nga giusab sa Roman. Oh, yung uh, amin daw umanong debate paksa ay yung foundation na binago ng simbahan katulog na wala na yata. Di naman yun ang paksa na foundation binago. Ang paksa, resolved that the one holy Catholic Apostolic Roman Church is the pillar and foundation of truth. Yun ang paksa. Katoliko. Counter. Ah, counter. Oh, counter. objection ako. Counter. kay nag ang ilang libro mismo. Oh, dahil sabi ng kanilang aklat mismo na ang katoliko gitoko ni Ginoo Kristo na ang katoliko ay itinatag ng ating Panginoon so Hesus Kristo gigamit niya ang libro ni Saidi at ginamit niya ang aklat ni uh, Saidi katoliko tinuko ni Ginoo Kristo Romano katoliko mo nang gipangutanan ako siya Model. Oh, na nagsabi din ang naturang aklat na ang katoliko Romano tatag ng ating Panginoon so Hesus Kristo kaya tinanong ko siya Ayun nag uh, pinag-usapan uh, pa ng mga moderator kung dapat ba itong sagutin o hindi. Oo, oh, pinag-usapan tatlong moderator ha. Itong moderator na nasa side ko mga kapatid. Alam niyo, mapansin niyo habang nakaupo siya, ah, uh, nagmamasid siya kung ano ang mga aklat na pwedeng ga gamitin at mag-transfer siya doon sa side ng mga Seventh-day Adventist. At ipaalam niyo, maganda kayo, yung mga aklat na yan ang gagamitin. Kaya tinawag siya ni Bro uh, Pudge, moderator tayo. Dito ka lang uupo. oh, kay okay, tuloy natin. Ilom, ilom lang sa, ilom sa. Oh, okay, so, moderator's time. Oh, moderator. May desisyong, moderator. So, uh, ang ka moderator, ipatubag. Ang isa, dili ipatubag. Oh, so, yung sa Seventy Adventist, uh, sabi niya, di, dapat sagutin. Pero ang isa, ipatubag. Do, two out of one. So, ang desisyon sa tatlong moderator, dalawa versus isa, dapat sagutin. mag ang pangutana. Go ahead, Brother uh, uh, Julito Daig. Ipausap na to ang pangutana? Ipausap ang pangutana? Ibalik kay para ma-repress. Time po. O, oh, ipaulit daw. Mano ang tanong ipaulit. 9 minutes and 35 seconds. Brother Windel, tumabog. Uh, uh, Balik ka ang pangutana. Giguba nimo ang akong tema, pinaagi sa paggamit o referensya ni Saide sumala sa libro ni Saide, kinsa ang nagtukod sa katoliko romano nga imong gisuba Oh, batay sa aklat na ginagamit mo, sino ang founder ng Catholic Church na tinututulan mo? 30 seconds. Go ahead. Oh, ginawa pa niyang paipay yung aklat. Oh, so sagot daw. Hmm. Wala ko kabasa, Dir. Quinsa. O, oh, di niya nabasa sino daw. Okay. So, e, tutuloy natin ito sa susunod na pagkomento, mga uh, kapatid. Mga bro, sana Tagalog, sabi ni Marco. O, eh, sige lang. Uh, sa susunod, etong cross-examination, ating hanggang kay Alado, hanggang kay Bro Jando, atin niyang isasalin sa Tagalog. Para maunawaan ninyo, ha? At sa pagkakataong ito, pasok tayo sa punto por punto dahil may weekly meeting kami. So, pasok muna tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito.